Hello everyone! Welcome to my channel. Today, gagawa tayo ng tinatawag namin sa Cebuano na Shakoy. In Tagalog, Pilipit, or for some, they call it Bicho. In English, it's twisted fried donut or twisted donut. Yeah. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ipipilipit or ito-twist yung dough to make a shakoy. So, ang ingredients natin ay 1 cup maligamgam na gatas, 2 tablespoons melted butter, and 2 tablespoons sugar. And 2.5 teaspoons of yeast. So, paghaluin lahat ito at iset aside para mag-bloom yung yeast natin. Habang pinapatubo natin yung yeast, ihahanda naman natin ang ating mga dry ingredients. Kailangan natin 3 cups ng flour. To measure the flour accurately, kailangan unti-unti nating ilagay sa measuring cup. Hindi yung sasandukin natin using measuring cup para hindi magiging pack ang flour natin. At kailangan natin maglagay ng 1/2 teaspoon of salt. So, importante na lagyan natin ng salt ang ating shakoy para hindi magiging kulubot ang resulta. At dagdagan pa natin ang ating asukal ng 3 tablespoons. Ayan, pwede na nating isift ang ating dry ingredients. Yeah, itong aking anak ay laging tumutulong sa akin kapag ako ay nagluluto at naghugas ng pinggan. Gustong-gusto talaga niyang mag-bake. So, paghaluin lang natin ito para na ma-distribute evenly lahat ng mga ingredients. At kailangan din natin ng isang itlog, batihin muna natin bago natin ilagay. Gagawa tayo dito ng parang well bago natin ibuhos yung ating yeast. So, ito na, tumubo na yung ating yeast. Pwede na nating ilagay doon sa ating dry ingredients. Ayan, haluin lang natin ito ng konti at saka natin idagdag yung ating itlog. Okay. Mag-haplas ng mantika or oil sa kamay natin bago natin hawakan ang ating dough. Otherwise, lahat ng dough ay didikit yung kamay ng sobrang-sobra. Pag nahalo na ng mabuti ang lahat ng ingredients, ita-transfer na natin ito sa ating work surface or sa ating board para mamasahin natin. So, lagyan natin ng mantika or butter yung ating work surface or ating board para hindi tumikit yung dough. Ang pagninid ng dough by hands ay medyo mahirap. Kailangan ng lakas. Pero kaya yan. So, now we're gonna knead this dough for about 10 to 15 minutes. So yan, after 10 to 15 minutes na pag
masa sa Cebuano. Masa ang tawag. Sa Tagalog, I'm not sure kung anong Tagalog ng masa. Sa English, kneading. Yeah, so after 10 to 15 minutes na pag-knead, so pwede na natin siyang ilagay sa bowl at iset aside patubuin ng 1.5 hours or 2. Kailangan takpan yung bowl, guys, para hindi mag-dry yung ating dough habang nagpapatubo. For the meanwhile, habang ako nagpapatubo ng aking dough, ito muna aking anak ang panoorin nyo, guys. Magmamasa din daw siya. Gagawa din siya ng shakoy niya. 4 years old na yung anak ko, guys. Mahilig din siyang mag-bake. So ito na, after 1.5 hours, hindi ko na hinintay na mag 2 hours, nainip na ako sa paghintay. Parang hindi na ako makapaghintay na matikman yung shakoy. So ipapatch natin to release air bubbles. Gusto ko siya na pinipisil-pisil para yung air bubbles na maliliit na natatrap ay magpa-pop. Pag marami kasing air bubbles ang ating dough, putas-putas ang resulta ng ating shakoy. Hindi yung smooth. Gusto natin yung smooth ang inside ng ating shakoy, diba? Kaya yan, pinipisil-pisil ko. So, i-form na natin ito na parang log. Tapos, ikakat natin into pieces na kung gaano kalaki ang gusto nating shakoy. So, now the most important part is the twisting. So guys, please observe ng maigi kung paano ko i-roll yung dough. So makikita nyo, ni-roll ko siya, pinapahaba ko. Yung isa kong kamay ay nagpapatuloy sa pag-roll, pero yung isa ay nakasteady lang. Now, pagsamahin natin ang magkabilang dulo at makikita nyo na magto-twist siya ng kusa. So ipipress lang natin ang dulo para hindi puka. Now, let's do it again. Start in the middle and roll outward. One hand holding the other end while the other hand continue rolling. Then bring both ends together and it twists by itself, as you can see. Keep doing the process until you're done rolling and twisting. Now, ipiprito na natin. This is best when it's deep fried. Kailangan medium heat lang tayo para hindi masunog kaagad yung ating shakoy. So, ayan, ipa-fry lang natin, guys, until mag-golden brown in color. Pagkatapos ng frying, habang mainit-init pa, i-dreads na natin siya sa asukal.
ito na, merienda is ready. Ayan, kalami. Parisan og, unsa may ipares nato ani? Sa Pilipinas, Coke, mahilig sa Coke, no? Pero diri guys, no Coke for us. Ay, papares na namin ito is juice, orange juice na walang sugar. Yan. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano ipilipit or ito twist itong dough to make twisted donut. Very soft kaayo ang loob guys, wala siya ay bangag-bangag. And that's it for today guys, and I hope you enjoyed this video. If you do, please give me some thumbs up and please don't forget to subscribe to my channel. Thank you and I'll see you next time.